Kung mag-take priority din ka, no? Nagiging marunong sa akin ako. Okay, ano? Maklas na sila. Oo, ilag-ulit mo ka lang kung natawin ka lawas. Tapos, kasi may timpuhunan po ito, di ba? Sasakyan, balay, pamilya, trabaho. Eh, yun nga lang, patagal yung oras yung panahon ng lawas. Kaya siya may timpuhunan. Mapapabayaan na. At yun mo yung mga na-stop, di ba? Kaya, ha? Pataro lang na pinagbilang ka. Bro, bakit pa naman pagbili ang tama po? Bili ka credit, Pero kung kaya ko na dyan Magto ka na mga, sa totoo lang ito kapit, mamahalin ito sa Amerika at saka sa Pero Maynila. magkatawang ka. Dalit din po. Wala, makulong na rin. Wala. Yan, ako ba ano ito? Dito na. Dito yun. Ang dakalit oras. Pero siguro din dito. Mabuhay ka, ano ka, may initiative ka. Kaya mo, ang karisgado. Sasakit mo rin sa mga. At talaga kung ano, kaiba ka gano'n. Sila kitalo yun, pipinan mo mo bisa ako sa Canada. Ang pangulit ka gano'n. Di ba nag-i-ring ko niya? Oo, man daw. Listo ka gano'n. Hindi ka napakasusunod, kailangan mo naman iparali. Irin yun. Isa po kayo, dati yan. Para man daw. Listo ka talaga, uy. Parental guidance mo ulit ng ito. Ano pa? Oo, siguro yun naman akong high school. Kaya mo. Iba yun. Ano ulit ka? Relax. Goes out. And then, Very good. Asya, flexible ka pa. Relax. Hindi. Sabay mo yung gas deposit na. Ano, pwede na ito. Yun. Tama, nagpa naman. Tama. Kaya may binubuhatan na kayo dito. Oo. Stop! You're not doing it right. No, sir. Bakit kinaba yan? Straight to ano? Yes, sir. Inhale. Very. Straight yata na yun. Disciplinary yan yung ano? Yes, out. Inhale. Very. Huwag tayo ng dito doon. Pinagalo. Ano ba? Hindi. Hindi rin. Ito ka mo. Tapos, push out. Relax. Ganun ka bira nag-i-speak na talaga. Pang-UFC ng katawan mo, bro. Hindi ka, nato na. Ha? 3 years na makapractice. Pang-UFC na Kung kumay kayo mag-dito. Kung kumuha ibugad-bug to, ano? Pero 3 years na ako ka. Lalaki. Bali ito, bro. Yung token na mga pataan ng pagkakaan. Hindi na ka lumapa.
Bibili ko ulo. Tama ka rin yung bibili. Ayun, pinala pa mo. Relax.